Grigat ibagang yung kit ko kung man palang tumalo ka at ibalay. Ay, palayasin na amot. Kitumultulong na amot. Kaya mata? Uy, ang kapagawidin ka palang kumangarot. Kaya nga nagsasay na ako mo kanya ka nga pagtalawang ka ta. Basta nawadig sa natin ko kay palayasin na mitan. Di ba ba namin aminan? Kaya kahit kung nga kumamit ko pumano ka na pagsangit ka Karen, hanggang magsasay na ako mo kanya. Napenyata ka de. Pasensya kanta ko. Mambanduga mo tan. Ano na bandog ka kaya ginanaka Gita expenses ti kwa. Siyempre. Te, expenses ti balay? Gita mabaybayadan, kasta bagas. Ano yung problema dyan? Dakol unay karog ti kwa. Expenses. Kitumultulong na amot. Kahit ko mga padasin nga kitak lang no di expenses ko. Kasi latta no awang ka. Apay, nakay mo sa wine. Grigat ibagang yung kahit ko kung man palang tumalo ka at ibalay. Ay, palayasin na amot. Kitumultulong na amot. Ang yung nagdakal nga expenses tayo, agasan mo tata. Kahit ko lang kitaan mo kasano nawang ka. Dakal nga minti ko unay, expenses, madmadlaw ko. Siya magbaybayad bill? Kahit kung mabaling nga guide ka pa lang siya. Didar ka nga barigatan ka no pamanawin na. Kasi lang mo tikang kanin me. Kaya mata? Uy, ang kapagawidin ka palang kumangarot. Kaya nga nagsasay na ako mo kanya ka nga pagtalawang ka ta. Basta nawadig sa natin ko kay palayasin na mitan. Awatem ata ko pasensya ka no ko kahit ko lang padasin ko matigmay-may sa palang. No pumanaw na didar ka nga barigatan ka. Hamot siguro. Awang katulungan. Tapos ibagampay nga nagaduan ka na Kaya halos inapoy tayo mabangbangles. Kikinado yung sasaan mo kung mabangbangles da. Kahit ko lang kumang ako talo ka pa lang kuma. Hangko magsasakit tiri ng kanya. Awatem lata yung point ko. Awatem. Nya perisan mo na nga palayasin na. Gapo lang ba expenses? Kahit ko garag may sa palang kuma. Nadya madikait na di kuma. Ada makuungot kanya kasya. Dati mangdil-dilaw ti garaw ko. Mabalin nga ako pumanaw ka palang kuma. Lord maramidak nga Pumanaw ka palang garod. Kuma? Bumanaw ka palang. Pasensya ka. Taka. Papanagarat at paano papanawin na? Nagawid ka. Palang. Naumakan? Ang garod. Hindi nagkayatan? Agawid ka pa lang! Nakatadamig kami nga. Damag mo pagkaklamit nga. Agawid ka. Adi lang. Kahit ko kumamit to no, damdama. Nay nasapa pa yun eh. Kumano ka? Kaya mabiyag naman na. Kanya nga raw. Nayanak-nak to pa yung ngawang ka. Kung kaya mabig ngawang ka. Kaya pa gibit ka. Papapanawang ka lang. Nasayaat mo. At di pa nagpapano ko kanyan. Takay natungtong ka tinasayaat. Di ba ba namin aminan? Kahit kung nga kumamit ko pumano ka na, pagsangit ka Tinamit kahit nga ko naman. Magtalo ka nga minin, anya, kamitin nakaalis tulang ti sa okan, talo ka! Bagampay ako, sidsidor mo, pwede ka na nga bagas. Magtalo ka nga, Rudo! Tumultulong na amat. Kasi tumultulong ka, ano kay kung magtalo ka kuman? Malikaya. Nagsangsangit ka nga, Raud. Nabigsang sangit ka ha. Ano palayasin na amat?
Apex, ang sangit ka. Ah. Ang wala lang. Ang wala lang. It's a prank. Nagsangit. It's a prank. Apex, ang sangit kamitan. Ah. Di ba pala yan sinamat? Prank lang. Bagampay nga nagaduan ka ni nga bagas. Okay, wait. Dumingan talaga. Nag-agawan na ko, sunog kutong na. Kung ka lang. Ay!